What's going on mga woodworking buddies? At syempre sa mga DIYers natin dyan, I just want to share how I made this sturdy floating shelves. So ito mga buddies, nag-cut na ako ng mga plywood. Bali 10 by 24 inches yung laki niya. Then nag-cut na rin ako ng mga strips dito para sa side. Bali ganito yung mayayari dyan eh. Etong dalawa sa gilid. Kasi etong isa naman sa harap. So eto kanina may mga pinagdikit din akong mga strips ng plywood yung kinat ko. Bali pareho lang sila ng lapad, kaya sabay-sabay ko itong kinat. Bali pinagdikit-dikit ko muna sila, then nagkat ako dito sa gitna para may pag-screwhan. Kaya dinikit ko muna bago ko ikinat kasi para sigurado akong level sila lahat. So assemble na natin. So after sanding, magla-laminate naman tayo. So now I'm done with my floating shelves project. Ngayon nag-set up lang ako ng wall dito temporarily para ma-demonstrate ko lang kung paano to install. So eto na yung piece na ikakabit natin sa wall. Bali nilagyan ko na siya ng mga butas para sa screw. Siyempre kung saan yung center mark mo, ito naglagay na ako ng mark dyan para itatapat na lang kung saan. Then screw na natin. Then after that, kailangan mo ng i-level. Pag level na siya, yung magkabilang dulo naman ng screw.
After natin ma-secure yung pinaka-brace niya, pwede natin siyang isalpak dito sa likod. Bali, naglagay na ako ng mga holes dito para i-screw pagkakabit. Then, screw na lang natin para hindi siya mauhugot. So, finally, I'm done installing our floating shelves project. So, sturdy naman siya kung lalagay mo lang naman yung mga display mo na picture frame, flowers, or kung ano pa man. Matibay na matibay to. But just for showing off how sturdy it can be, lalagay tayo ng mga mabibigat na tools dito. Well, as you can see, kayang-kaya magpatong ng mga mabibigat dito, no? Gaya nitong mga tools ko na mabibigat. So, what more pa kung mga simple display lang. Well, I think that was it, guys. I hope you subscribe to my channel and thanks for watching.